Pagkakit ang mga to. Hindi mo, mapili ko na kita. Hindi, kung ano, makuha ko sa kada blue kanina. Ayan na dito. Nagsugot na ito. Sabi niya. Kailangan, sigo na nga, gaw. Tulong ka. Tulong ka ba? Rong, kung wala? Rong? Anong rong? Anong rong? Ramdaan. Yes, I can. Password? Munggol ang utak mo kaya. Kasi ano na walo. Let's confirm that. Munggol ang utak. Lalo yung kajay. Ayun. Hala ka na. Ano ito? Yung pala. Yun ang utak mo. Yung badot ka. Tayo sana. Parutun! Tayo mo na. This year. Walot mo pa na natin. Wala ang ganti yun rin ako. Ako? Wala ganda niya. Christian! Pakasunod ako nga yung what the abang-abang? Ano na yung TV, bingin ito nagabang. Yung po tayo siya. Alam na po. Improve naman si May. Dahil talaga sa South Chinese, kaya hindi ako. Gusto ko. Dati matibay niya. Yung may ano na nag-drain rejoin? Bakit wala mo na nandito? Ano na din nga? Ano ka? Tutugo! Bota ko ay! Ano? Nagang ko pa yun eh. Tutugo! Ito mo, babadin. Babawas ang bala. Punta ka. Alam mo, alis ka ng bala. Ito nga. Ito, ito. Bakang badin. Badin.
Wala na daw, ganda niya na. Pantay ka pero magayon. Hindi naman na to. Buwan ka na, may. Piso mo. Gusto namin ng buwan. Uy! Uy! Patanong ko naman na ako. Dugdog po. Sa rabay pa rin magkawag din. Siba na yung tagbo. Ano? Dili mo. At sa ako ta. Oh, mura ko na yung sipa nga. Pag may lumala mo. Pinasangalan kung bola day ka magkakaroon. Saka na ba yan? Siya ako na-slay pero. Butan to po. Kada pa nga. Simip lang kada pa. Kapag kayo nga itong word of the game. So kayo nga nangyayin pili na daw. Hindi mo lang sila pangamot doon. Hoy, ay di na boto. Hoy. Kasi ira ko. Yung ko sa Facebook pa. Yung Mambir man sa na. Pangalan na lang po. Mambir sa pangalan dito. So, bukan pa kayo tawanan na ayo. Hoy, hindi na. Hoy. Wait. Wait. parawas ang mga ayo. Hello? Putang Putang ayo! No, ikaw mo. Kaya lang ka nahayip ang at ano din hindi ka kahit sa ano. So, dapat Hindi ko nga tinayos. Hindi ko nga tinayos. Jay, mapila ka, Jay! Iya si Jay. utang na at ang ayo. Ano, mapila ka, Jay? Ano, Jay? Jay, ano, Jay? Pagkaliyo ka sa iyo. Hindi ka nagiyog. Gano ka pa rin nagiyog. No, hindi na ito kawan. Sarap kayo dito. Parang walang tayo na. Ito na kayo. Puta ka! Wow. Tumulong nila kay Dre. Ayaw mo kasi load, ayaw mo kasi kapang. Yan siya. Sinara doon. Green. Ano yan to? So, ako lang. Ayun ka, Dre. Diyan makatulog. No, yung talaga. Ay, talaga. Ikaw, wag mo. Yung ano mo daw? Bigo mo. Alam ko sister. Hindi ko magdadalo. Ala, school today. So, American. Ala! Huwag ka na yayaw, tayo ka klase. Nakaano? Nagpapang military. Dito na nga siya. Ano ba? Puta, tuwa. Sira si Bata. Ulo? Ala, di ka lumabot ako ng kinigay. Yung nungo, yung
padamugang ko. Ako na lang. Kasama na pa. Wala ka pa doon ako. Iba sila pasan mo nga. Buwan na si Banon. Naarangan mo siya mag-pick up. Iya, namatag na lugar mo siya mag Wala, Hindi ito. ay, nakutaw na, ikaluhin mo ba? Boss ito. Last yet. Oras ka na yun. Boss, dito na, dito na. Okay. Tawag kasi. Tawag ka rin. Bakit kami? Lugat ba ito natin? Wala pa ko talaga. Tulbong ko na kayo. Para marap na kayo. Sabi ako nga, ito na kasi. Hala! Ano ba name? Hindi ako. Makapal na. Uy! Lasi. Ay! Ayun ka, puta ka! Distraction, ay ano? Sabi ko, nagbok! Ay mo, kasi sige rin medyo. Yan o. Ilan nga daw iniyo. Wala. Kapil mo si Jay. Ano? Utang storage. Iya, mag-Jay na siya nag-Jay. Mixing ano? Mixing ano? Yung word ito si Jay. So, Vixen, Bill. Yan o! Ano? Kambak ka kita Oh! HA, yan. Unit 2! Wala, ako kumain sa taas, yan. Pero ano daw eh, 16. 16. Yan o! 16 o! Yan o! Ano to pa? Paano di mag-ayos ka kasi? Ano dapat word? Ay, ano? Masal ano? Supilog 7. Walang 7 ka ba na? 1 to 1, 1 to 1. Walang 7. Bubanayo. Next one. Pwede. Dati ang tugang pa na ayos. May na ano yan? Tangasan ka na! Tangasan ka na! Kado. Yun lang! Wala ko dinay ko. Dinay tayo ko si Jay. Hindi ka magtukot sa kumain ka! Dali mo ako ito ano, pinaka-convert na talaga. Wala, parehas pa nung ba nung nabalik ang duwa? Predator pati ano? Iba lang mo din. Parehas ba ganito iwan? Hindi pa nung batan. Ano kung ano ba ito na panbatang kita yung gamit mo? Hindi ka rin ako. Ang mamuda ka, Ben. Mamuda ka? Oo, ano? Mamuda ka.
Pangod nga niya. Mayo. Ano pa ako ikaw na? Wala ko namang kilig. Ano si Danso na? Doon ako yung ikaw. Ganyan eh, ganyan. Manis yung duwa. Manis na daw, tulong. Araw. Si Papa. Hindi, babayad na kay Joe. Babayad na kay Joe, 30 minutes. Ay, 30 minutes. Ano? Bibiling ka na. Eh, paano yan? Joe, pero babayad na Ikaw sa lamboy na. City, Joe. Dati 7 minutes, City. Sa, ikaw po ka. Ipit na, yung mga... Ay, siya tanong ko na, Joe. Puta nga sila na. Hindi ako pagpindutan. Isang daw mo naman sa atin. Ay, di kayo sa wait computer. Wala ko pindutan. Oh, nakabuhay. So, mga Yan. Tawag naman ni Jamie, score na. Rekomen mo na. Wala na. Ang garaw mo, ay. Ba't narang mo ay ganito ah? Hindi ka ano. Hindi na. Ay, puta talaga naman. Manila nga sila rin. Nag-improve na talaga nga si Milky Coffee. Wala nag-improve. Bumbal sa diring April. Basta magadang ka. Maganda. Ito kayo nga eh. Shit, di ba? Nakabayad ka naman ako. Bintara mo, di ba? Murabog ka ba ni Puliwan? Wala. Sika nga yung pamayan o may armura ko na. Wala, ano ang attack? Wala, chop you? Bakit ang armura? Ano nga nito kay Rina yung ito? Ano mo ba ito? May pensi ka dyan? Yung armura ko na. Sa kayo, wala mo. Ito ko pala maging ko. 20 pesos. May pensi ka dyan? Ang height na ito. Uy, naman. Yung shape, lulis na naman. Ray! Lulis na naman klase, may busy. Uy, lulis na naman klase, Ang may kapal ng busy. utak ng hayop na yun eh. Ay, naman muna ako din naman natapos ng kwan sa ano sila. O, di pa, nag-shop pa rin. Mga pigla ka pa. Ay, hindi yan. Yan na diba? Nagulin niya. Mga sunod jacket mo naman si Jay. Ako na lang si Jay. Nalulis ba rin ka? Lulis na naman. Ay, lulis mo ah. Ay, biro, sigaw ang klase. Dark. Dark. Sabihan, ha? Sabihan, lulis nga ni Buwa. Kulo ko pa nga yung pambadili ba na? Ano ko lang. Masan ka, wala si Buwa. Kaya tigtalayan ako ni Sino Big. Mapera ka, Jay? Pero una si Jay, oral daw na nag-ibig. Nag-ibig ko sa Dito ka mawali na lang. Tangangat to ng Granada. Nagagranada kami. Wala din na papayo. Rekipin mo lang. Rekipin mo Ay, lang. kami pa sa gusto mo. Dalanin na. Parang blocks na. Ito, natuloy mo. Ayun. Parang blocks na. Ito nga. Wala ko. Matalo sila ng mga. Paano lang? Ako mga freeway. Ay, di pa ano sa kili kasi.
mo, Alvin. Dilog na ko nila kasi pa nga. Kung ano pa nga, eh. Oo, manang itong magas ko. Sige na, sige na. Naglalagay ko na. Gamit mo si kanata mo. Kanata. Ano, wait, ikon. Awa pa rin. Ayaw! Ikaw pa pa ito ba? Ano Ganito namin? kayo. Kung namin? Karabuan, di ba? Huwag ka na kami naglalaro ng pangit. Imagine it. Tayo. Ayun, lot ka na din. Tapos, Ay, lot ka. Ay, God. Pwede. Ito na po ang kumpay. Jesus, Jesus. Ay, doktor! Ay, pa! Mobile kita rin na bukod yun. Wala mo nga ikot na. Kapira. May gwento mo. Atakan! Sisipin naman sa namin. Kasi ito ba ba sa para out yung bukod yun? Ay, nakukulos na nga. So may mga lugar na tadi ko ko. Hindi ba ka sa kachog dito lang dati? stay yun doon, yung gray. Ano tadi ko ko? Bukod na lang utak ngayo. Bukod na yung pag-inom mo na Gulaman. Yung gutang pa. bukod na. Ano pa lang? Ganang pagbo. Kumbro, kita na no. Ano? Para sila sa to. Lima. Tama na rin. Wala na rin. Ano ko na nga siya. Lahat ko.
Papawi, hindi ano. Ito. Magbumbugin. Nagpapulay. Tawagan ko nga yung na-block ko. Wala din mga jujo. Ay, matutoy. Hayop. Kachuchoy nga ni. Bala. Kachuchoy. Ah, Kada daw, bodoy. wala ba na siya pangayo? Parang lang mga dinay. Dali. Bro, ganda na. Ito. Wala ko ba kasi hindi. Ang nila nakiti na naman noon. Marakman! Kaya kami nagpunta. Bago na nga call mo. Marami mo na kayo doon. Bago ba kayo doon? Ito talagang aluy! Wala ka ng mga mga pangayo. Hindi niya magkaya magamit ka. So, Hindi. Kaga. Bumayo. Puro na kanila. Tanggap mo. Inaan.
Bon. Dito ko na sa huwag mo akong kailan ba pa? Kuya ko nakakuha. Matulog ba naman? First time sa trip. Marunod siguro. Ronald! Basta dati na sa friend. Ubus ka mo nga, ubus ka mo. Wala. May bawang ganda yung ano? Ano ba kayo? Nagtatago ang kahit sa tubig. Hindi, ang naman nung doon ka nakaka... Asin ko. Hindi ba lang sa tindahan? Oo, sabi na. Diyan ka na. Wala pa sa gudong ganda yun. Yung kasi, Tigba kay kahit sa tubig. yung gusto ko. Ay, nabalala mo. Ulang. Lucky spin yun. Ulang. Ulang. Alat-alata ng dalat na sa buhay. Ah, Anong numbre? Ano yung ibigsin mo? ayun, maganda sa studio yun. Ano na yan po? Hindi ko na. At Ano na yan? ako nalagod. Sabi na sa Dahil ka nag-ibang nga. Tahan na nga, para distraction. Hindi ko na. Baka na. Natago nga sige sa tubig. Dahil sa may idiot. Inom. Right. Balik din ang right. Sabi mo right. Dito. Sabi ka na. Ano ito ba? Ay, ano? Ano pa yun? Tuwan. Sige na. Oh no. Ano ba yun sa mga slide? Oh,
Oo. Bukang sniper pa. Tulog ito pa kita. Pagkira ka, Jay. Malipat ko ako. Lord, yun na. Walang diri. Pinoy. Tala. Pangay, Diyos na ko unaan. Daw. Out na sa trip. Tira siya. 11. Open man siya. So, labor sa lang. Yan. Sabi mo kayo. Yan, mga damo, makabuti. Oo. Malimbat, makulit. Iyo, mga fans na Uy, pinangal si Glenn. Putik talaga. Ya, din naluod siya, open siya. Ayaw siya. Hindi nga, din naging yun. Labo. Kami ako. Kaya pag nagdudulog mo, ang kaliwa. Ako, Ako ba ito doon? Na-cards na. Wala lang ang cards. Kumakita mo. Gee, ay, di na. Di ka. Halika na. Ha? hindi talaga si ano, Dominic. Oh, shit. Yan mo na. Ako niya. Ha? Pilipinas show. Ano, Pilipinas. Manila. Iyo din nagtutulong. Kanay, Tutok mo sa bawah ba? na, sa'yo. Buka na, ha? Patos din. Tapos, Ano mo? Gina. Bukan musuh. Ayo. dapat Wala siya manakas.
Skip tayo. Wala. Ano na, aga. Ang gamot sila doon. Hindi mo nga ako Ano sila sa tiyalo? na. Nakalawagan. Nakalawagan ako. Na. Nangyari yung birthday mo lang. Ha? Nangyari yung birthday mo. Ay, ano, yun. Binigyan mo na ba yan? Hello, hindi mo. Basta, din. Mag-asa ka, Jay. Kaya mo magsala. At nagulat ka ka. Ibro, eh. Amo, where is the degree? Okay, sorry. Kapag dalawang, eh. Mga marabas, nakisili. Ito, kapira. Dahil, kapira rin. Maganda nga eh. Ang ama, nakabli. Kapag sinulo nga. Ako ko yan. Mario, bubulong ka. Bawa ka na, bubulong ka na naman. Ako. Sabi ni Mario, bubulong. Mari na kamo. Ano? Masisisay din ako sa loob. Lahat. Mani. Ayun na Abang wala. Namun wala na. Uy! Joke lang. Mamaya na rin yung YouTube. Mamaya natin yung ulam. Yes. Dapat ginawa niya na.
Ilang piraso? Oo nga, malilimutan ako. Bukas ako dito. Ah, baka Kasi kayo. ito kayo. Eh! Ayun ka. Puti ka! Madamo, dalar, gitu main ano. Bongkok. Ano ba ito? Ganyan. Ang kukulit ka mo. Toilet. Wala ito ka. Gano'n. Ano yun, ah? Ako ka. Nag-kasi ng ano yun. Man. Wala bo. Umri yun ang alam ko mo na hindi ko nga naharap na daling mo madiklo mo ka. Pagpasok ko yan, sit down niya. Sabi ko nga, ay, Garrett, sabi ko. Oh. Ano nga siya yung lugar ng bilir? Yung lugar. Baka natigiling mo nga siya. Ay, baka natigiling mo nga yun.
Yan, dalawa. Ano mo, wala mo siya mo, eh, bakit? Uy, bro, ah, shut down, paglaban ng Kasi ano, ilang gano'n na karta, sinunod wala daw. Ako man. Bukas, ano ka na itingin? Basta ka matama. Ako ka na ganun, body. Tapos mula nung dito, Ay, wala ko na ba? Ayos lang nga nila tao. Hindi ako. One, five.
Boy. Dapat na nakulog. Yung kabawa dito mo. Wala sa blue, blue, awa. Lamig. Karen. Ay, gusto ko ba? Oh, right. Hindi ko ano ginano. Right? Ang pagpagulo. Oh. How are you? Ay, doon tingnan ko.
Na, tao.
Wala ko ng pick pag ano, anything, no? Kasi ka tao, yung problema nito, alam mo, Yeah, ito. Hindi pa ko na. hindi na rin siya makakapag. Dapat lang sa ano mag-atin. Ano mo? Hindi ko pag ito sige sa wakas. Ano ko ba ka na nakakawa? Ano nang bitisan? Ano ang island si Jay? No, Lord, F-O-I-F-N-O-I-I. Eko. Eko. Nako, F. Wala, kuminani ko.
Kaya man din ako din mo bata. Hindi pa man din ano na mas. Kaya pa mo gusto mo ako sa mas. Kaya dito basic ay easier lang. Kaya kan din ako ay easier tapos may build siya. Atau sige pa tayo. Electron ko rin ka. Hindi kanya ang yaon. Di ba tuloy ako? Malabas na ko na. Okay.
Ano yung upload ka ng ano? Mag-work ka, sabay ko. Grabe. Ang mula naman at saka lang kasi naka Ay, sila na kasi di ako kita ko sa may ayos ng kanang pagkatapos yung anak wag dalhin mo ako. Kaya kay Kondo na ito. Bukan ketahui itu. Kita po, kaya ayo. Cek. Kaya baca ko na yung vote. Okay. Ano? Gusto mo ko daw bitbit? Wala
Very good. You know, yeah. Nakaligan pag nakawal kayo ng magkakawal ka. Ayaw mo din ang best mo rin. Yan sa ano.
Ini pala din, Ano ay kasi? Hey! Ay, ito ha, sa nais na, ano, ay yan. Kaya ka lang, ano, mabit ano, magpapalit ka. Kaya mo, may kapalit. Masibang! Oo, may kapalit yan ang pangulo. Mabit yan ang kapalit. Yan o na. Magpapasal sa ng pagkaon. Unimas. Hindi mga bebe. Hindi lang nagmakas. Yes. Ano? Hindi pa na balik ka. Ano ko? At nasenta ka namin eh. At nasa tuloy. Okay, man. Meron na.
Sa lirik? Luto? Ha? Luto. Luto lang siya mo. Yun na lang yung magtumago sa iyo. Lutuan mo siya ng bubula. Arthur, ikaw na magpinag-asal. Ako to na yung ako sa tawag niyo. Ganyan na lang buwan ako. Yung anak lang gandwa mo muna. Kami tambayan. Yan ako si Tulay. Sigang at yun ang gusto ko yung kung ano yung nakaligay. Ha? Parang si Chen ang gito mo eh. Higher self-upload. Ano? Ano? Yung bata ko ayaw mo. Hindi huwag ka talaga patao. Kaya kayo nagkaroon ba? Ano? Bakit? Kasi patiwala ko sa iyo. Karoon luto na. Gusto doon man kami yan. Yan na talaga. Ya. Sa may sinin siya. Luto, sa may sa 8. Linggo ako. May magpipilang pala duman. Sa duwan. Na number duman ng 6 niya. Ano? Duwan ito. Dumulat ka. Right po. Dumulat ka na. Balik pag ganda. Pagkara din. Okay, titigil na ako. Promote ko.
Ay, rainbow plus. Ah, Ano? kaya, Bex ko na dali dito. Ano yung namin Islam? Ayan, sa phone. Tarong na ako. Ano? Ay, choice ko. Sabi mo, rose. Um, nakasumahan, sabi mo, what tawag? Sabi mo, what ano? What, what, what board? Okay, nahiling na, nilal mo, iyo. Matda, materials. Yan, yan. Sabi mo, what materials, what not? What not? Like, like, Kasi, tingnan mo. hindi ka nagpangarada ang ano, din yun sa account ni ano, yun. Ay, dito ka. Pwede ka. Ano? Walang iwan. Sabi ko nga, limbot na kinil na nga.
Mekaniko. Ay, kainin mo man ang mekaniko.
Gusto mo na nagdag friends? I have many rainbow friends. Yeah, like, Gangnam Pro. Tokyo Pro. Kung kita, alam mo, school mo. School mo. Correct, yeah. Parang, kapag ginakaroon ng sityo, ay kapag, wala, bagay na ko sa akin. Oh, kaya sa buhay. Ano? Pero mga nilo, talaga yung mga yari ng sa PLC, sa PLC, mabrik na ako ng goal. Alata, wala ang name. Siguro ako,
kira mo rin. Claro, pare. Ay, hindi ko nagawa ng... Ano, tumala ka kape. Dapat kami. Uy, kuto, ang galing yung dog. Uy, ba't ganyan? Sulit ang lahat. Sige, what the six? What happened to Tori? Wait, baga. Last day. Wait. This round. Wala ko nga ito. Ang yalo. Wala ka sa education. Ada anak kita dua-dua. Ano po mo? Ano po yung ano ba yan na dog?
yung pas. Galing pa. Dua. Ano ka mag-ibig? Ano ka mag-ibig? Parating ano kung nasa ano. Pag ano, pagkaan yung ano, so makapunta ako sa email. Ito na yun. Ano na nga yung isa ko na ba? Enjoy mo naman yung para ano, kalwagan. Hindi ko joker din. Ay, ma'am, busy ang life na ito. Isa na umuutan. Kasi kalmado ka. Ito, ay, isa na madukan. Ano din mo paligid sa sword? Sabi ko sa nili. Wala mo pag magalago. Sword, sword. Pero kami ito na niya. Gamit ko doon. Natalayan. Mga amigos pa rin na yun. Yeah, hindi kasi ito kong pila naman. Sunuan din si Bob. Ay, ano? Ano ba yung bada na naman doon? Kapalit ka din. Ganun na lang. Ito, tinawag na din na doon. Ganun na lang. Ganun mga pamilya.
Nakalimutan lang kung pati ng tutulas mo nakagong. Uy, ano, ginagawa. Yung mga ako magagawa ng design ko.
Ano ulit ko na yan makalawa. Ah, bala. Hindi kung di Shit, ako. ako po sila na kailangan. Gusto ko ko lang mag si Kim Jong. Bakit na Oras, ando. Diyan, hindi mo tataw kung anong jet talaga mo. Dalago din akong farm. Inarap ko na sa'yo sa inyo. Kasi, Snow mo ba ka? Bi, Snow mo ba ka train? More, kita pang farm. Para magpamagin yung comfort. No? kahit dinip na po. Ang nakatawag ka na ako mag-gusto. Picture kahit na dinip. Kaya yun na. Like, yung pinakas na nga Pasko yung ano. Pakan ba dahil ito? Shot kami. Tali na! Tali na! Oo! Nawal. Yan na rin. Hindi pa may happy bibig. Ikaw. Second row. Tali. Ah! Sige, tama na. Kapala na mga bubuhay. Ah! Hindi na mamatawad ka rin siguro. Ay naman, 3 out of 3 sa akin. Nasa kasgali ang ngayon ko. Ikaw gusto ng buhay. So, Kapit ko mga bata. Oh, dinatawag ko yan. Ay, siya nagdapoy yun din sa luwag na pagbigo, pupunta sila. Hindi ko man nailing. Nag-squad ang baba. katabon mo. Pabala na, nilait magkumpod ang trade. Ganun ka po. Meron, wala. Fiction. Ganun ka. Ganun ka. Talo HP ako eh. Dito. Basta kasi. Baga yan, ang buhay ko yung mga dito. What? Ano? Kaya. Buhay. Green. Green. Ako man daw, papalimod daw ako. Balik Balik ako. Akala ko ay kaya. Di ba man? Oo, balik ako. Balik na ako dito. Hindi ko sa inyo. Yung lipat dito. Ano? Hindi nga, yung nalaban. Tayo. Pang! Ano? Tignan na po rin yun ka. Diba tignan?
Sige ako. Lugi dapat sa Sige naman, namabawas pa rin ako. Dito naman ang buhay ko. Namabawas pa rin ako. Pa. Na. Ayun na. Saan na? Ikaw pa. Eh, Bibi, putak ina, di na din. Oh, yan yung salukod ng bobo. Hindi nga late yung buhay niyo. Buwa. Gamit ang movie. Susukin na. Susuk ako sa Dali. Ikaw para patay. Tagay na. Sabi ko nga nakabisip. Hindi ko matanggap. Pahirap ako bakit. Tagayan natin yung buo. Hindi ko matanggap. Hindi ko nasikip. Katagal na ako. Baka kapasap na ang gabi. Hindi ko matanggap. Pahirap magpanggap. Ganun ako. Nakapuhin din ibig ko. Puro yung ganda. Ngunit hindi ko rin kinakasama. Nagagalasaga po. Alam na sa'yo. So, garding, bawas ang ano. Pag natari, hindi ko matanggap, mahirap ang bangga. Walang ko hindi ko disya, hiniti ko rin pinakasal. At yun, ikaw ang ganda sa Walang brate. Hindi, walang tamatol na mga kawakan sa kuya. Makawakan sa akin. Sabi yan, ganda mo lang. Buwa, masulog. Ano mo, holiday? Lunes, nagpapalala ka. Alam mo yung Macau. Yeah. Diba? Sige, mga gay. Saba? Saba, babe. Oo, sasada ko dyan sa ko. Pero, tingnan mo sa shipping, pinananawalan, Bisa try. basta ako like sa Pino ka naman. Hindi mo sa inyo. Kaya ko na kontik. Hindi po rin yung Uy! Meron na minsan. Parang kaya ka.
pa. Kapag Ano? ba alam mo, Ano? speed ka. Ha? Di ka pala bulag. Ha? Ini, ikaw balitas. Hindi ka. Hindi ka balitas. Hindi. Ah, wala. Ako. Ako. Hindi ka ako. Speed ka. Dako lang na rin. Dako lang na rin. Iting. Ano ka buka? Uy, ka na. Daw gago. Gago. Sabi sila ko ito na, ano, trabaho dito sa train. Niligaw pa ka, sabi ni Ito sa ko, alis na. Sabi na, wala ako na yung tarang baga. Bakit ka ganun ako mga nagbuking ako sa ano ko ka. Tapos pag nagbaga ni Jumarin, ako wala ako sa mata. Kaya po, nahulog ko na ako, tawag ka. Naitiknik ka pa marami. May ka. Ano ba? Notice ng BC. May hindi ka masan. May hindi ka sa liya. Bakit maganda yun? Gago. Ako lang. Wala intro na dasyo. Di ba niya ako niyo? May hindi ka masana. Yun na. Ang dami na ako ito. Mabuhay ka rin. Ay, boy. Ay, uy, Itong ganyan. Puro mga pag ginamit yun. Pag mo daw, ito kay Putok-putok kilikip. ano daw? Kaya pag dyan, may ako tapos nakakinig. Oh, diba? Love. Hindi ako kinig ko rin. Ang ano, iglip. Ah, diba? Titakoy garo, titakoy. Igliputan nga ngayon nga. Ay, immortality ako. Dinig ko. Jay, di boleh jumpa lagi. Terus aku dia tak pernah. Wala akong medyo madali ba? Eh, baka sige yan. 1, 2, 3. Uy, live ka. Nakala ko Ako pala. magiging na ako. Sorry, kung ngayon siya. Double click. Yung nasa lao. Yung nasa lao. Ngayon sa tayo niya. May ring maligya. Diba? Sila. Magkit ka daw, pro. Magkit ka daw, ibang class, pro.
Bakit ba? May bakit ba? Plaza, pang mataas. Hindi, mag-ano ka eh. Alam mo ka talaga. Auto. Muna nga din kita na tuloy. Next ko, wait na qualified. Sabi ko, yun na nga yun. Ay, sa payo. Tigbilang, hindi ka na may Iba ko doon ako nakita pero kami dumating. baka may boiling do. Tama kami. Ayoy, Yeah. awa. Yeah, ito mo naman. Alam mo, natangkas ka yung video. Ay, natangkas. Ano pala? Onday nga yung kasunod sa kapatid man. Yung mga ganun balik mo na dalaw. Dalaw po. Nawala na tulad sa likod. Wala daw. Oh, yun! Thank you, naglalaro yung mga clip. Ang nasawan, ay saan mo sa pala. Wadi dus kayo naman. Kini mo ay siya. Oh! Apa ko Ito na boy kayo. Ay, mabuhay na. Ito na kayo na, di? Ay, hindi ko. Hindi kayo, what can I, you know? Yeah man, may tik ano kaya, may tik ayun. Pero na ako kaya. Eh, but, ano? May tinusok baga. Eh, minurog pinto at telephone, pagpas. Ay, hindi daw sa tapos. Ba, napapapasan. Pinay na pa yung ako at pang yung mga ito, mga pang-nego. Piling pa
Hindi, wala tayo ba? Kayo. Ay, hindi mo na sa'yo. Ano mo, mag-propose ka. Kasi nga, yung kaso yan, Yung dagit, ano, mali. Halata, naka-jacket yun yan, naka-pismas. di ba? Hindi oh. Sa ano, bagaang oh. Ito nakahirap pa ito, ganda naman ito. Mama, di ka ada rin. Marami kita ito. Hindi ako parang Ay, sakit ko. parang magulang ka. Makita ko, gusto ko sa'yo. Gusto ko ba naman, makita ko, hindi ka pa. Ako yun. Para makita ko. Ano, ang ito. Kaya ano eh, hindi ka maligado. Para makita ko, hindi lang ang pandisinahin ko. Hindi yung ano, ang bag. Ang condition. Yan tayo na. Joy. Wala yun ito. Basa. Kung ano, nice ka ba? Uy! Kading. Ayup ka! Pwede niyo! Linisan ko kapakaran mo dyan o. Ikaw ang asir na. Dahil saan? Dahil ko pangalan mo sa... Yung mga asir ko naman dyan. Ayan. Pero may mali ako. Siguro na sa kuya. Teacher ba? Ano nga ikaw ba nga ito? Ikaw ko naman ako. Sige, ikaw ka Kasali ako yun. Dapat. Hey, ano ba lang? Gusto ka na po, Phil? Hindi mo rin bugat. Kapit mo sa akin. Dalating ako dyan. Huwag mong buliyan mo ito. Lemon, di pa rin ako. Kaya ka pa rin. Challenge ko. Kahit, Ikaw, check yan. Wala din madaling ko din.
Ay, tutulog ba? Natali ko. Nagalit na. Oo. Mama ba? Ako ba ang bakit? Yay! Tara na ito. Tara!
Eh, ano ba gala? Hindi, pala size. Huwag na kang dati kininahan. Yung pinalapak ko. Yung palaka. Dali nga may ano yun. So, bumog ko yung kawag eh. Kapag nag-iitlog yun. Yan, yun na. Sila po. Ako, hello, wala mga ayos na. Pinatakaw ko. Oh. Tungkol po sa mag-iig na rin. Oh, ito. Dua pa. Yung direct ko tulo na. Lagi pa na dua ka. Mara ka da dyan, ang bita na dudunan, duman baga. Pag bini mo, talagang marap na. Pero mga skill ng ibola. Idawa na yan na eh. Ano? Pag lawig din eh, anong klase? Wala mo na yung skill. Ang mabigil din. Sila po. Yeah. Pag nagdurog ito na madagat, abig din eh. Ba? Nakawad na ako. Mamak na lang naman. Kaya ito na. Naiyak.
Bro, nag-count pa ako na nag-raise naman ako. Di naman, di maliit ka. Siguro pa ba dito dragon may stick ko, ay nakapos sa kulit mo. Yung Buwan baga sa, buwan baga sa mga mura-mura, nakalimit. Nagilig na ito. mas maro na ito, ano daw? Di man nag-arap ang ano daw? Black Pro. Black Pro. Matera ka diyan. Matera ka diyan. Ano? Ano to? Ang Black Pro, di man nag-arap ang hindi kasi. Eh, arayo. Wala na ispa ng araw sa alam. Apa? Hindi na daw higil. Hindi na daw higil na anong ispa daw. Diba? Pura pa nga ito lang yung Yung ano yung, yun na. bubo. Si, ano, minat, ay, diba anong katapos pa na, ano, ano, sa pagkakot. Ito ka lang gano mo. Asa. Kasi may nakundo. Pinapay mo. Pagkakas dito, pagkakas dito. Sige Brad, sige ka, sige. Asa, mat. Pinaka. Rebinato doon na ba pero katanin mo na kali. Kasi naman na ito. Bawaran mo, mata ko ito. Ito. Bubo na ko ayo. Dalam TV dia magda ka to, dia na magda. Bubo na ko ayo. Hindi ko pawat sa mga. Pwede na kami dito. Please. Hindi na kamo nga ito ko. Purpose ko. Wala. Kasi nakakape. Tayo mo ba yun? Di ba talaga magbubo ka? Di ka ako sa'yo tao. Mga parkour ito, dakan mo dati sa mga bubo. Di na ako parkour. Wala ka. Wala ka parkour.
Mga nakasampay dumaan, nakasampay sa baba. Para alam mo na, ay, saan mo na yung dumaan? Para ano?
Ang pinamay sino? Pinali ko lang, may kaya na. So, wag na lang. Kaya dito ka. Kira? So, walang rin. Oto po ipan dito lang, kung bakit ko kapalo ka dito. Pero labay ko dito. Amin ka, magkaklik na dito. Eh, dari ba? Ang dito nagbabag. Ako. Buka sa ano. Kaya mo pala bakas ka, doon. I think. Kaya mo pala bakas ka, doon. Buka sa ano. Ito play ka rin sila. Mas kaya mo siya na iya. Kaya mo nagdaw. Yung mga ko play kayo, subago ba kaya ako yun pasalanan daw ako. May major, ay Marshall din na nahilig ano. Makasgasin mga pala. Kasi dinapot ko, ay minagtero ko yung game. Bakit nagkapot ako? Bakit mabilis niya yung So, ano? sa macro. Tapos dinapot ko, macro ba yan? Sa macro yan. Kung baga ka nagpalit sa yan, second quarter na din, nagpalit na siya. Pasaro ko sa inyo kaya uban, then nagdasi ako kay ito. Hapon day ako nagdasi. Hapon ito. Kung ano, kung alas 3, try pa, sunay ka. Natamang. Lagi ko sa kuya. Yung lugar, pero kung ano talaga yung lagi ko sa kuya. Nagkakaroon lang. Lumay talaga. Kasi sarap. Ito ulit. Baliw mo niya mo. Paano ko ito? Munggulis yun din pa na. Nan! Nandiyan mo ginagawa ko sa Usman. Doon sinililo, nagawa ako. Sabi ko, Jun, ano Jun? Mapawi ako Jun. Hindi ako Let's go. Yung mga ito, mapawi ako. Simon, ano ba wala? Huwag mo na kayo sa video. Nasa iya. Ha? Huwag mo na kayo sa video. Nasa. Yun na sa mga. Arin, gitaris na si Pei. Ano? Yun na sila. Huwag mo na kayo sa video. Just put it together. Di ba sila na matagwin sa dito ng mga pumasa? Patay ako yung bimbo. Ay, hindi ko. Vamos, hindi pa. You know, yung bimbo bro. Ang tapik. Ha? Ano na kayo nito? Tuwan ka ng buwan mo bago. Ano naman? Buwan na bago. Buwan na bago. Ikalipas lang. Buwan na. Buwan na. Magasin.
Kumain. Alam, ganito sa totoo. Ibay niyo ako, ame. Ako, di naman. Nakikita na ni Tata ko. Yahay, may ka naman. Ikaw na may kang kayo ba sa pinali? Hindi ka na! Uy, raratol mo na naman sila yan. Tumala ko sa lising na ito. Uy, dali na. Lalo na. Di mo nila talaga. Kaya, Yo, ay kumatay. Demonyo ka? Uli, demonyo ako. wait, pre. Ay, piluyo, yung mo na yung nakarotom sa mga tumundo. Ako na lang, isa lang, basta kuminos tayo. Pilabi mo ba kawat ko nga ako? Una, uy, ka dyan ako na ini. Parang pinulisin ko. Wow, pandua. Hindi ko pa mo. Ay, uy, mo sa nangahay ko favorite. Marawat man diyan. Dito na yung mga gusto. Para inter na naman ko ako. Pag narito mo, alam mo. Para inter na, shit doon pati. Ikaw rin talaga yun ako. Basta talaga mag-inaki. Basta talaga yung lamong. Pangachitot pa yun ko. Huwag kang mag-alam sa akin. Sige, kaya. Imus lang kung pag-iwaka kayo. Hindi nga, right? Di ba minaot naman ng right na hindi palit-palit pa ka. Di ba na, may papali yung mga palit sa ako. Ma-out naman. Ah, pilos! Shit na doon pa, no. Open ba ito? Shit na doon pa, no. Kaya inapot ko na uga. Ang buhay ko na, kaano ka pala ng buhay ko na. Open ba ito? Ito naman, ito naman. Parang magkawat sa nini. Ipuro pala daw pa ang keyboard. Pati palo yung pamastan pang kung niluluwi sa nakita. Pagkira ka rin. Yung ka na piyo, masig sa kamasig po mo sa isis. Pagkasik man. Sino mapalawan? Sige na kating amuro si Tukang sa muguro nito. Dito ko sogo. Ano? Nabubuang na to. Karapos meron. Denver, Pipano, Oro, Pipano pala tayo. Ito nga yung cheater. Ito, cheater o. Napos mo ka. Pero ka madala, pinas ka madala. Isang hayot na lang. Cheater ba? Ano yan, kapay? Kapay? Ano yata ang masyal ko pa? Kapay? Hindi ka agad ah. Ooh. Ciao. Siguro conscious ko niyo. Pati bulawan na nga yun. Dahil ito nagkakuha. Ano mo nila ako? Tunay ko. Tunay ko. Baka maniling ako niya. Tunay. Sa'yo ko tunay ko. Oh, minade. May kayo. Ito ay pagkakusyan mo. Pero kaya nga yun yung nagsisabot ako naglulus.
iyo. Nag-message ka. Paano? Ito Umbok ka. Pagtagano ka. Turang. Yan, ano yun? Sino? Hanggang rapper. Ito yan ako to. Lapad na nga ako. Ata dyan. Sino? Lapad na ako. Isa ko. Gusto ako. Isa. Isa ko kasi. Bili mo pala. Alas ka na. Karno yung similito. Tempo pa na. Hindi na ba ito pwede Yung similito. Parang malit si Bel. Di ba ni Bel? Luway-luway mo sa nag-keyboard ka. Ilpas ako. Ayun na. alam ko pa dyan. Ay, pag-isip ko, ano mo ba? Nag-isip, di pa. Sasalin na, ibang bukan pa nga siya ito sinisip. Yung pinabas. Gilid, fish! Galing. Ganun po ba? Napusunod. Angin ako. Oy, basta ako itat na nilan. Ano sa virtual? Oh, pili mo na mabakal sa normal sabon. Sabon. Para sira mo yan. Ipugay ko, para sira mo yan. Alin ba nabot ako doon dyan? Di na. Ano sa ano? Yandre! Utang nga Abo na, abo na, abo na. Buwan nga yung. Abo na. Nagbilag na ta. Buwan mo din sa Yandre. Ako dito. Ano? Yan. Ano? Open man. Ay, naku, kahit yun. Ito pa, oh. Yan o, yan o, yan. Moro, gusto ano, sukit-sukit gusto ano, plate, so chest, ang ano ka itong pinako na ito ng chest na ito. Buwan sa ano, oh. Ano, oh. Baka yan. Di naman dyan, di naman dyan. Baba na, baba. Kasi bumaba ka na dyan. Kumal ka pa sa road. Ano, natira. Ano, kung ganito nila, hindi ka naman gumagawa na. Makakuha ka pa dyan na old. Oh, issue. 3-4.
Buti mo lang yung taas. Kung magpatunog ka, yan o. Yan o, yan o, yan. So, yan na. Nasa last karong turn. Taas. Taas. Buti mo lang dyan, iba po. Yan, abuti mo lang ako. Kaya nga na mascot nito. Sa San Remo. Ay, San Remo? Ano? Dahil sa San Remo yung pirang Mga ano, 50. Mga 25. May Big San Remo. Oo. Malat ka na. Yan o, nasa baba ko na. Galat ka na sana. Magana pa na. Duman ka na sana. Ano? Ya, go to top ka. Mana? Go to top. Maghanap ka na sa ano. Credit plus ha. Wait. Wait na. Basta, hindi na susundin to. Pag di mo pang mga 20K. Okay. Basta 20K mo, sakto na wala ng mga page. Inadri na. Ako na ako ba? Ako na natulog na nakaka may mga impact ba kaya may advantage. Kung kasi ba ano, samurai ka. Samurai. Ano, teleport. Teleport. Ay kasi kahit palang kasi ako dami sa ako din ano. Bukasan mo na lang, bukasan mo na lang. Wala akong pag-iwan na Okay. Kasi pag-iwan na. Nagdulungayin ka lang. hindi mo kaya agad. Para ka ang criminality nga ay na-15 na. Daling mo. Kaya ka magagay, bagbakal ka. Hindi sila, hindi mo kao. Kaya pa nagkamit ako ito. Ha? Oo. Ay, hindi ko alam kung anong samurai, ano. Marian, no. 8K, matagang ribo ito sa imo. May medyo. Wala man doang legendary. Baman ako sa bilang. Yun mo, yung iya, kung may makuha. Dito, alam din sa iyo. Ako doon duwang. Ano ang tawag yung top Buddha? Ano ito? Power? Direct o tapos. Paano ka? Napakagod. Sino yung page? Ikaw ko. Mo na madali. Baka rin ito. Mabait ka sila. Mabait ka sa kanila. Sabi mo ako lang. Gamri ako na nga magdidilray. Niluto ko ako magdidilray. Hindi ka ba sila balik ng Pero
Diba, ang tinig ka ka? Magpalit ka? Iwan mo na nga ilikot ako sa YouTube Global ko na. Mga story ka na na. Hindi ko na makakagana. Ano po kasi gano, luminis na pinaka-okay ko na. Except na sa mga hindi nga yung ang pagka kung ano nga ano soron ano ay course huge tapos soron ay paano ano Usually, oh. so ano yung malagang Medyo ako yan. may baka malakaw oo manang pero design ako paano ko ito malaga Terus dito ka na kami. Kung hindi mo sa nenay, ito ko na. Pinig na yung uy talaga Hindi ko paano nga magka... Paano? Hindi yung ano i-100K. Ito yung dinantrap ba? So, magkaan.
Ayun mo, score mo. Ayun mo, score mo. May mo sa pinag. Ang nanay, paros nanay. Ano to? Kenta nga po yan. Ha? Ang sida. Ang pwede ka. Oo, may tayo. Pinipar. Ipag-commission. Nanay, paros nanay rin. Wow. Hirap sa generate. Hindi ka na magkalod. Sabi na yun. Gana-gana na. Limutan mo. Hindi, mag-lalit na lang. Ganitong taura. No, batang sila. Ganun ka na. Eh, gato. Oy! Wala ka bumaan. Ba, nagkaroon Nanay! ng fight. May daan. Ano, be? Wala ka bumaan na lang to. Tulong pa yun. Ano na? Tulong pa yun. Ay, sino? Pwede ka na. Ano yung gagawin din? Hindi yung. Baka makakawalan sa kanila. Aluy na, ikaw pa yun. Oy! Oo, medyo may Bawaw. Pati ka po na ano na ano. Para tinapos sa trabaho, ano ano ang taklaw nila po, cute lang.
ako pag-ilubig tapos ngayon tapos. Oo! Yan lang. Alam mo lang ang hindi ko yan. Patay ka dito. Tangan ka. Tigamit ko dyan no, magnet cloud. Tapos ito, tanong matubog ko, galing sa ano. Di ka lang maano. Tapos makabayan yun. Hindi ko na tabusin mo isa yung ano. Ito na. Ganyan nga siya, isa ito. Makati ka. So, mga ito, tigil na. Sige na. Sige na. Ano mo daw pag na-complete ang isang nila? Ah. Bag. Hindi ko lang ano, dyan. Kaya nga, hindi ko lang kaya pamiling ko. Butang speed na wala na. Speed select na ito. Hindi, may libro nga. Kudaw! Ano mo, stroke pain. What na siya? Kada minuto ito, balik ako. Diyan yung kamutan. God, sige, ka. Hindi. Minako na ako sa pulo. Pinaka-audio. Isa na ako. Isa mo tapira na ito na ako. Kaya mga 20 na mga 20 na. Pero, Friday, love. Ito, yung dito mo. Mapikot pa yun ng pagkao. Wait na, iling. Iya, nandiyo ka na. Next time, nabigyan ko na sa iyo. Ay, pata. Yan o, sarap ang pake. Ibe! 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 Training. Mga ning mga to. Ibe! Nag-enroll. Buwan na. Abot ano ko ako init ako. Pag-insi ka sa red. Sinabi na rin na
Ulo na ako ng information. Ito, Wala lang ang critical na ano. Hindi yung walang critical na po. kaya na po yun. Kasi ako lang, hindi ako nalaman kasi hindi ko man hindi rin ako na diamond cushion ko. Ano namin? Lupa, karating ko, karating barahan ko, may kuha space ko. Lapiran lang. Bago. Kaya, Nakainig yung mga test sa mga FB. So, ano ba? So, ERP. Ano ba? Ilong ko doon dyan, magkawat-kawat sa chin. Hindi ako dyan nahihilig. Visible kaya ako. Ere, Punta pa nung iling mga natin. kapag ka naman ako. Yun na. Yan na, ano, club na, big club, ano, mag-big club. Mag-big club ko na, mag-big club. Ay, ikan ba nun? sarap pa. Ito na yun ang puso. Tandaan nila yung camera, tandaan yung para manawag ko sa radyo. Control G ko. Yay! Hindi yun pa. Wala yung yan. Supe, nice one. Supe, supe, supe. Oo. Supe, supe. Minsan pa. Dito na ba kami? Konti lang ito na, may kapatid lang. Ito nga yung premyo. Nag-flat ko na. Happy. Palat.
Nagpasabog dyan, wala na Patay lang. pang nalo. Oras ang pagsandiyo. Sa degil, ako yung mahiro kung pagkalang sa kami ito mahiro para ito. Di mo no, Today, naklik mo na ako sa bawat sa niya. yun, nakain na nga niya ako. Sakit ko, Oo. Ito, pinag ko din eh. Oo, tuklugin. Uwi na, para sa ito. Maaari ka dito. Marami ng kayo. Ulo ko yun! Ulo ko yun! Ulo ko yun! At least, sarabayan pa yun. Hindi mo yung Hindi na ko na din ako na. Oh, ano, pit simulator, ha? Isip mo, pibis ako. Tutukli ka ka man dyan baga ba na? Patukan. Ikaw. Bilis ikaw. Imito mo baga sa birds. Ilaw. Ay. Di ba na kayo? Salutan na. Ano ka yan? Ilaw. Ano ka yan? Wala na. Clutch. You know, test rush. Tutukli ka na. Sabi niya ako ito. Yun. Pag-power. Ay, kung bola, makapagal na ako. Sabi ko, sabay mo. Hindi mo pwede ang pure. Pinailang ka na. Pinailang. Ako mo. Hindi mo Kaya ito, ang dapat sa nakikita ko ng kantos. Walo-walo. Kabalon mo siya. Hindi ako kaya. Hindi ko nga natapos. Hindi ko nga natapos na ako. Mag-kiss na dyan sa mga. Pag-ilir. Sabi ko ang again. Ako nga, Sige mo! ay, pagkakas ka. Walang niya. Papulis ka. Ang pinakamakusong dyan, no? Pahabol sa ako. Nagtigil. Pahabol sa ako. Sa ako. Ako ba yung nag-lobby? Kasi malimay pa, mag-ilig ka. Ikaw? Malimay pa, mag-ilig ka. Ako magaling sa iyo mo. Sa moral na mao. So, Pero, Board? Bilang ko na dyan, no? hindi sa magpa. Oo, yeah. Ano na ako, tutuloy ba? Iyo. Tapos ang ano ko, legendary baga. Tapos ano, support na ano, ang power. Ano na ako na magka-power? Kasi
Pero tapos so, string ano. Direct kapo, may kapo. Direct mo, para sila mga sakit na mga. Uli sa kapo. Nag-record si Ninjo. Open. Uli sa kapo. Bigla sa sada. Lady. Sabi ng uli nila. Mga tinula. Yun ang boy. Mahilig ang boy. Uli nila yung Mabul pa. Open. Open review. Uy, na. Mayroon ikaw. Para wasa. Inayos niya sa pag-video. Pag-snake ka. Pag-split, hindi mo makaka. Pero ang kiblitan, hindi mo makaka. Okay ka na yun. Nakakaos na na. So, para madilim kasi dapat duwang sin ding tao tapos yung tao dapat ang camera ay mag-hero. Hindi mo madali yung overlay. Ano yun, idea Hello, mo, yun ang ayos. Ano pa siya? Pero nakamo, nga po. Basketball ay mula sa parang trumpet. Oh, Jimmy, ano ba sa Baka, bukas ang subaka. Masarap pang babae. Sobrang sweet. Ito yung baka female. Ala ka dyan, ala, tapos ng tamo. Ala, ala. Lamos. Uy, yun si Nuno. Yun si Nuno. Wala mo pala, baka anong number? So, si Koke. Gustong balikan si Koke. Nakakagit niya ka dati o kasi raro. Balik ka dyan. Ayan na, ang list ko dyan, at sabihin na, alam mo mo dyan, tabo ko, yan ang uwi. Over na. Over the wall. Ang pijampi. Maganda ko. Okay. Ito sa rin yung bali lang ba? Ganun ba yun? Basta ibang ano, na-ano sa buhay ko. Sa ano? Thank you. Yung right na Magsunod.
Ako, yun ako. Kilyo. Puro yan na. Ano naman gano'n sa dati na nagkakaroon, yung mga payo-payo na kanya namin. Tarap ko kang flash ball ba? Kita ko ba? Puro yan. Bubu. Kaya, i-listen ka ng di ba po, nag-teach pa kami sa ano. Ikaw mga, pati minasabi ka ano sa may 15? Tracy na sa inyo. Pag na OG, ano, sa Ang aga ka mo. Sabi na 15. Mga po niya ito. Yung kalamiyan sa mga ito. Yes, Tracy. Bigat na itong bukas mo. Lumaan sa ano, intensity. Tapos na, kung mosquito. Ay, ba? Pag-idin sa Kung pao na. Hindi ba kayo school? Sinervous mo. Uy! Gabusiro. Sige. Prayas ko mo. Hi. Ewan. Alin? Yung
Sa next city na. Sticker art. Para kung ano. Kaya siya next game. Kamu tahu para rin ko pa. Uy, balik mo muna sa nini. Tapos, gawa ng oras. Basta mabalik. Basta mo yung sa Pero, paano? Yan. Mura ko sa pagiling mo. Paano mag-iba ko ito? Basta. Yan, no. Ano po yung para makikita ko mo. Wala, makapagod ako. Paano malak? No mo? Ano to? Oo, right. Tingin mo, ano mo to? Bahala to ka na. Eh, wala pang sila, mawala na. Ha? May map-out din. For ano, for players that marabat ka mukhaan, gani. I'm coming. Gusto ko yung sa patayawan niya. Mabili. Daw ko ba pinig ko dito? Yan ang ano, video. Logo. Kung logo ng Mr. ba ng logo ng Mr. Pero yan, nakatago si Stan. Okay. Sobra. Yan o. Pwede. Di ba nga kung totoo? Ibalit ng revolver. Tawag ko na. Ito. 1894. 45. Yung ipita na sa loob mo, magayon lang ang puso. Ay, hindi ko talaga nagigli. Magayon mo pala ng boses ko. Ay, puso di ko na play. Dilim na eh. Pag maklik ka na, hindi mo pa nilo ko. Bilang makuha mo makuha. Tapos ako yan, no? 10 minutes lang, basta na ako. 10 minutes? Yung what's ko yan? 10 minutes lang, basta ako na. Yung mga yun. Basta ako play. Yung mga yun po. Ito ako na-play, mga ako. Tama. Pero bawat ng graph. Pero play mo na. Yan, no? Ito ba, sa loob ako. Kailangan. Buta lang, ako na ayun. Graphic, gawa ng Wait. Pero di ba magkatok automatic? Lumuya ka naman. Hindi ba no? Hindi mo nyo. Simulator. Hindi ako taas. Hanggang makapikong-pikong. Ulo? Hindi ako nakaka-store. Parang bukupin. Kasi malaki.
Sunod yung mga ano sa malls. Pag ano na yun, 3 minutes, balik yun. Wala na. Ano yung ba yung mawara pang ito? Delikado na pa. Labas ko ng river ka na. Yes, ano, 8 minutes. Pag binagyan na sa rumah dyan, ako. Dapat na mapagpuga naman sila na. Hindi ako pagpuli na pagpuli. Hindi mo na bukiri ko. Mandok kasi na. Nagdargas ka na sa na. Labas ang telephone namin. Nakakampiyon. Wala pa ulan. Talagang pinagpula. Bawal. Wala na. Hindi pa na ako na. May saman, ibang ano. May labag na, ibang man. Alam din doon, sana hindi nakamagkawan. Yung ano nyo, wala na pag nakaano ka nakakawala. Hindi mo na spray. Ano? Wala ko na mata. Hindi dapat ikaw mabaho. Nagluwas siya na ano, bilog. Or maximum. Apat sa ng player. Wala may naglabanan nga sa balik sa Wala na ka natin ako yung ako tanga. Beg! Lubeg! Di ba yung bishop pa? Hindi ko ba sa nalaan? Dumakan sa Ay, nalaan. pina, malugot ako na. Ha? Malagay, pina ka makakasabi sa kawat. Ay, pina, malugot ako. Sabi niya ka ba nga ba? Ano? Mukha na magpila ka na dumalaan. Tapos sa mga ito. Ano na lang. Ay, pina, mali yun. Hindi ako sabi sa'yo. Bakit na sabi di ba? Ako mo nag-change. Hindi po. Tapos may nakatawad yung mga 30 minutes. Yung ano, pangit ng bukid. Bukid ka. Yung Muna nga, emote na sod niya tapos ano, ilipig. Hindi ka. Ala, ayaw na ako nagdala ako pakali. Kaya na sa minuto. Lord. Dala ka dyan. Kaya pika na wala? Yun o. Yung ka, di ba? Oh!
Iyo, hindi naman nagbalik. Yung mali, hindi naman nagbalik. Paano ka? Pa-out na. Sungo, yun. FB. Sabakin niyo yung GTC niya. Hindi dapat daw ano betting. Yung 63 yan o. Buti na. Anong madali niya? Hindi ko muna unang kalog. Okay, manap na si sa player. Ha? Huwag talaga mo at hindi. Kasi nakakagbo, ano, 16 players yung ang maximum. Oo, kasi mas bago nakakagbo, for player. Uy! So, last man standing ata. Saan ka? Last man standing ata. Ano daw ko? Madan! Sabi na ko, Wala ko na ka na ipi. ako Ay, utupli ka dapat. Ha? may matibayin din ang ano. Sana. Ay, dapat maklik mo. Gagawa na ninyo. Ano naman mo utupli ka na? Pag may madoo, may demo, Ay, malaban. Malaban. Hindi ako malalaban. Basta pag may magdo ko, basta siguro lang ako balak ko sa kukoy mo. Siguro ka na lang kayo. Wala akong magsa ano. Matutuloy ka mundo. Sigurado. Ito yung paman, ito yung isma. Ayan, awan mo yun. Ito. Uy na! Pakalaw yan, pakalaw. Dito. Ito. Ay, ganda. Ano, pinatutan? Sa panorama. Kaya daw ko specific pa. Lalagay ako ng 7 May mga kapo. Gusto may kapo. Naku, puro kayo mga kapo. May labanan! Oo. Sabi, ikaw itong kulag yung torch na. Dahil, pag may bago sa nakaka, Ano yan, Eric? Durupan? Bakit ganyan? Ayan na ba na? Teka lang tayo, Mark. Doon ikaw lang. Makakira ka, Mark. Sige, ako. Medyo. Ano? Sendo. Hindi mga teka. Ano? Isip so ano? Kuya! Hindi ako, hindi yan naman. Anong court? Bilili. Ano? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uli na! Wala! Ginawa na ako nila. Gapay. Let's go! Sa mga door, malaputo ka mo. Galita na. At kita rin. 7, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ganun ba na ako? Oo, ibig mo pa kasunod na. Uy, labis wag. Naswag. Wala nga yan, nag-brand at pinakakatalis eh. Naswag.
Ay, bula-bula, bula-bula. Nakipuan mo. Yun, skill. Ay, may dragon. Eh, kaya pala ba yung dragon? Ay, gari masasadit ball. Sword, sir. Sabi mo, gumagalaw kami. Parang nga, hindi pa nga nakakaya. Kaya sila nataka mo, tapos may bulang may mapapatayin doon. Oo. Uy, magawin. Ingat ka. Shit, ang pa. Wait. Parang mo di man ako mabayad. May pakpak na dragon. Ah, Kasi ang ikaw, may pakpak ng dragon. Kasi Ano na? White ko. Blue, pangkalang mo. Blue. Ano gigi mo? Bakit po ang Hey! Oy! Ba't ako tingin ito? Ha? ito na. Tingin mo. Wala, wala bagong bata. Tingin ako. Lord. Not you. Kaso yung hindi pa ako nakakilapit. Kapag wala mo sa lumbong lang, huwag yan kasi siraro mo. Ano? Yun. Pero dali ng gabos. Pero sa ako. Napagatan niya ako. Bumubasa ng dragon na ito. Yan daw, kaya natin. Walang buhay mo, Pay. Walang buhay mo. Natutok siya na ako ng sigaw. Pero talaga na. Ika nakapagod. Alam mo ito? Go back. Pero ginanoy. Hindi ka naman tayo pa ng mga Wala. Buboy ko bala, no? mas magawa ngayon. Oh, nadamit yun. Oh, nadamit yun. Oh, kaya Bubo, dragon. Dot, Bubo, chiba. yan dan. Walang palok ko nga dito. Walang palok ko. Hindi lang kibig niya. Walang palok ko. Ay, ganun ba kung papunay bakla ka? O, di tulungan ko na yung mga. Uy! Nice one. Matalay na tubig na. Hindi na nga rin.
mga youth ko. Puta! Gawa ka naman daw. Yung. So, sa karong ano yun, taga ang... Simple na ulit. Gulo ko Sabi mo na ito, ibayad ko mga youth ko. ito. Hindi naman pala kayo kung na-wait no? Yung ano eh. Baka pag... Puta na dyan! Baka huwag yun, nakamungan. Yan na, sorry. Tamalas kumain po mo! Alright. Put mo pa ko lang ako! Ha? Wag mo, wag mo. Kasi delikado ng grabe. Pusa man gara. Uy, natawang! Grabe ako! Nalaw pa ko na, nakalim lang ako. Kuya. Wala lang. Kaya pinili na kami. Okay, ano pala? Eh, panarayo na yun mo. Kasi biglawan. Ano yun? Ay! Baka nga, guys. Lalo na, yun. Dapat misi ko pa rin yan, misi ko pa pati yun na naman o ano baseball, baseball yun. Buta bati ro, buta ako. Ano yun na, misi mo na? Hindi nga yun, pala. No, nakagyan naman na. Bang, bang. Ano ba na? Utang na isip talagang buhay. Kung ako gadalay, kapag ako kamusta na yeah, dapat. Yung kasi gitara ba? Dali. Alam ko din daw anong nagtabas sa mga pagkita. Yun. Galap ng daw anong nagtabas sa mga po. Alam ko rin yung nilili ko. Nice. Yung best na, ang ganda ng kasumila sa siko.
Oh my God. Salo, awanan muna ako ng lupit ko. Hey, imay mo. Puta tulong bula. Puta kay po mataan sa mag-amuan. Ay, sige na. Ay.
Ulo ko na pa ng pagkagagay. Ay, puro mo. Hindi na. So, kinalaban ito nito may sa pagsuhan eh. Natakot so, yung nag-release sa'yo. Nagamo to, daw si Tupin do, sinalik ka na ito si Tupi. Binalik si Tokyo. Binalik ni Junjun kay Topi si Lucy. Natakot si Jo. Abo magabo. Abo. Yepet. Wala. Yo, itlog na nakao. Ang nga, ipubuha yun. Hindi. Uy! Sila napituwa. Ngayon.
Or, pagkili na ko. Ano, pagkili sa hayo. Hindi naman ako. Ito mo pagkili sa ano. Lapang na hayo. Kaya yung mga manawag na mga amay ako pa ito. Wala. Hindi ako. Siyempre ka. Tanggap ko na. Gamay. Isa pa. Ito.
Sabiyo, dumaan na sabiyo. Puta yun ako sa ko. Ha? Yun na lang ako. Puta, hindi ko pa na-headshot na. Ito na sa ako. Ah, nagkadabot mga tanang-tanang. Masarap, masarap. Okay. Hindi na, pag-video ka. Bro. Bro, masarap ka. Bro, masarap yun. Sarap gawa sa lupa. Bisa, masarap yun.
na. Teka ko na kay chat ko. Parot. Ayos na na. Oh, kapatas magana kami lima. Ang gusto kami ko. Parot. Parot din. Bigyan na sa akin, bro. Putas ang YouTube ko na, dali. Nag-mission ko yun, bro. Putang ina! Sana madog kami? Sana madog kami? Sana madog kami? Down. Sana madog kami? Iis mo kay chat pa ako mga araw. Pinaganap ako na itaywaan. Yes. DPC na yung 5 headshot in a 1 in single play. Para gawin ba ng ano, carry? Pero nakaka-headshot na yun. Putak ina niyan. Ano gusto to? Sana na yung pagkakasal pa kami. Taas ba? Ay, salamat sa Diyos. Huwag na kayo. Para na-chat ko. Naka-mission mode yan. Natapos ko na. Mission mode yan. Ay, natapos ko na. Ano na chat ko pinala? Gimana? Kuya. Dalawa pa ako na ito. Nalalas na ito. Yung kasi mo ba? Talaga.
gwapa nga ko. Yes. Ah, Jesus. Grandmaster. Ay, uy, suot yung mga lakad ko. Iya, sabi ka lakad daw. Sige, lakad ka. Nagkaroon ako, bro. Nagkalakad ka. Iyo, sabi niyo, okay yun po. Wala ba akong muna? May gising na ya. Bye-bye. Really? Uy, permanent. Yung mga lakad ko sa ilog, sabi niyo, okay yun po. Saka minimix ko. Parang gongo naman ano. May master na ako. Para sabi ko, tignimis yung buko dito. Tapos pinipinila na. Murago. Kasi yun yung mga kalabang bumayo. Marasyan. Kasi nasaga. Ha? Sabi yun, nasunod mo. Buko na to. Ito rin siya naman ito. Buko! Amay. Ginamit mo ko, Faye? Yung siyempre, parang gongo. Parang gongo to bro. Paparanggo ko siya. Dahil lang sa lang mag-alwas siya. Right click ka. Ano din nagpupunta? Mag-one cut. View. You. 3-1. Murang umpisa doon. Faye. Okay na. So, ginawa. Pinagde ko na ko. Wala ko naman eh. Si Taro, si Siya, si Dua. Baka managbihay ka eh. Ano yun eh? Pero baga, ipisil mo ba ako? Sa amin gano'n. Kaya nga mag-bihay. Report. May salat mo siya.
Ready? Umpisa mo dali. Wait. Teka na kami ito. Ha? Puta, hindi ako na ako. Paano hindi ko naman? Kenapa, Pak? Pak? Oh? Parang buo na. Nagkakapi.
Putang sinalo ko. All ka ba? Alam mo, Mulog na yan. ito talaga. Isa rin natin ito. Let's take it. Ano ka, managalat ka ba? May lagi na dumaan. Yung puro siguro na Dako ba na yan? Parang sa ano, kawawa. Ano? Parang bigyan. Then magkanate. Sige. Bumay ako. Mga ina. Yes, yan mo na ito. Ano di mo rin sa kanila? Wala iskali. Bago ko na ang
Yung sa korte, yan eh. Yung ganyan, yung ganyan. Sino mo ba? Ito. Biling na. Ay,
Wala ka man. Sabi kami na ako. Yung nag-aawa. Ako din ang pinakawan mo. Ako din ako. Sali mo naman. Pasali mo. Wala, bisa na. Kaya makot na. Bisa na, bisa. Sinabi. Ginaon ko mo siya. Yun, suka pa. Wala din. Wala naman. Palagay mo man yun.
Ayun na. Open sa atin.
At natawa. Bukid man niya. Hindi ko mag-vlog sa kasi. Walang makalam. Nawa. Ako sa mga barangay na yung Saan ko mas gawin ano?
Paano ka naman? Baga yun. Itong sabi. Itong sabi. Itong buhay. Ito mo ko yan eh. Maaari. Sabi ko lang sila ang mapatay. Ang buhay. Hindi ka ito nag-aaral. Yung mga tulog sa akin. Tulog sa akin. Alam ko nag-aaral. Bye-bye. Paano na tayo di ba ba kaya? Wala na ba yung na yun? Hindi mo natalog na yun. Isang. Oo. Anit na kami na ayos ba? Ito daw. Ito daw. All na lang yun. Ito. Panalo pa rin check na ba?
Baba. Ay, Dios. Wala. Okay na. Balik dito na. Puta mo na nga yung tubig. Mo na nga yung ayoko na. Dashboard. Tingnan ka, oh. Ganyan pa. Ditugtog na yun. Yeah. Yeah, pagkapag mo na. Issue nga ipag ganyan. Iba yan, ano? Ako, ilang po ito talaga.
Pati po kayo. Grabe naman. Okay. Diba? Gusto lang niya? Diba? Ano mo na ako?
Ha? Hindi na. Tata. Gusto mo nga ito. Ikaw naman sa mga ito. Hindi mo Pero nga tayo. Ako.
Marigos. Marigos. Hoy, sagot tayo dalawa. Ang oras na ako. Sa talamin ko. Wala mo na makiyan. Ano mo din ako. Ano, sabihan ka.